Okay guys, so na-invite tayo ngayon sa isang motorcade. Ayan, sa motorcade ng Chicktastic. So nasa likod natin yung kanilang manok na malaki. Ayan. So biyahe natin ngayon is Bolinao. So from Anda going to Bolinao. So takbo natin 20, siguro mga isang oras na dito tayo sa venue. Tamad ako eh. Marami. Ayan yung manok ko. Mamaya ihawin na yan. May mga balloon kasama mag-iba dun sa truck. Hindi na kaya yan. Welcome to Bolinao. Yan. Patraffic na now. At bakit sila lumiliko dito? Anong mayroon? Yes, anong mayroon? Anong meron? Ito na pala yung branch. So nila alam yung ikot. So gagawin natin. Nauna na tayo. Para hindi naman sayang yung yung ikot kasi nandito na sa Bolinao. Akala ko nasa bayan yung branch. Sa mismong town, yung pala hindi. Malayo pala siya sa bayan. At ito guys ang kanilang menu. Only wings yan. Magsawa ka kung anong gusto mong kainin. Basta only yan.
Yun nga lang, pakpak ng manok. So maliban dyan sa mga Only Wings niyan, meron din silang drinks na kasama like milk tea. Yan, meron silang classic. Then meron silang snack toppers. So bahala na kayo guys kung ano gusto ninyo dyan. Pero pwedeng pwede yan. Masarap. Dahil na-try na namin sa Anda Branch. No, we never choose. Again, thank you for watching guys and see you again on our next vlog kung saan tayo mapupunta at iimbitahan muli. Hep, wag munang bibitaw. Mayroon pang karugtong video na to. Panoorin natin!